TV.com. Requires high-speed internet and compatible device. Content varies by package and location. Restrictions apply. Misbok lang bit, boss. Sige ba, sige. Chris Cruz? Sino si Chris Cruz? Ewan. Siya na ba yun? Pabuhat ulit. Sino bang magbubuhat sa atin ngayon? Sino bang Oh, si Night Night pala yun eh. Tara na. Hinihintay ka namin. Para makarami. Bakbakan. Ayun oh. Yun oh. Night. Tweaking ba? Kaya itong...
invite tayo isa. May invite kayo? Trio na lang, mahirap. Quads. Quads. Ano? Pakiulit, ano? Gusto mo quads o trios? Trio na lang muna. Trio Para di mo. mahirap. Sige. Kung may invite ka, okay lang. Ano to? Buyback. Try ko lang mag-invite kung gusto nila. Kung gusto nila tayong kalaro. Walang regular. Ngayon, buyback lang. Wala ba? Wala. Eh... So, loadout kagad pag bagsak. Gaya ng dati. Binalik na naman to O sige. Ay, ito lang. Meron yata. Nakadami na naman ako kanina eh. Kanina ka pa. Hindi ka yata natutulog Gabi na dito. 24 kills. Saka 32. Nice. Sarap. Mag-binat ako kanina ng layo. Ano? Naputol yung ano mo? Binatohan ko siya ng knife. Sa malayo? More than 150. More than 150. Nagtitrick shot ako eh. Paborito mo yung knife mo Yeah, man. Maganda yung tunog pag napapatay sila eh. Psst, yan. Madali ang Yeah, para hindi na masasayang yung bullets, diba? Tahimik pa. Dati yung pangalan mo mahaba. Ano ba yung isang pangalan mo? Tinanggal ko lang Yung ano. Kaya sabi ko, pangalan niya Good. Dito tayo. May loadout ka agad Yeah. May 4,500 ka agad. Kita sa buy station na. Sige. Magkasama yata tayo. Lang. Uy, wala. Wala. Baba niyo na yung cash. Bilis nyo mag-loot
Tas loot ka agad. Kailangan mo yung 4,500 para pag namatay ka mag-spawn kayo ulit. Yung isang team ano, kahit sino sa atin ano. No, kailangan lahat tayo may... Limbawa may 45 ka, mag-spawn ka pag namatay ka. Oo. Pag wala, hindi ka mag-spawn. Insurance. Ano, may dilaw na yung ano ko. Ibig siya mabuhay ako pag namatay ako. Kaya bigyan ko kayo. Patay sa akin. Okay. Hingi po. So, yan. Pang baon. Isang linggong baon. Kay... claim mo ito. Thank you. May insurance na. Armor box. Ayun, naipalit ko yung ano. Yung sensor ko sa ano. Saan ba? Body armor here. Hindi ko na alam nasaan. Tapos na pala dito. Makakya dito. Yun. Iwanan. Wala. Uy. Yun na yan. Ako, testing lang. Magre-react kayo. Susugo, papatayin ko na kagad yan eh. Kung ano eh, kalaban yan eh. Uy, ganun na. kung hindi ako papatayin. Tara. Yung gas. Pero, solan. Wala ko yung sensor ko. Heartbeat mo. Heartbeat sensor. Bilis to. First wave ano? Moving. Port na, wala pa rin tao. Moving. Wala pa ako nakakita. Hindi pa luta dito. Moving. Disregard left. Malapit lang pala yung circle. Recon coming up. UAV entering Yeah, nakapulot ako. Meron dito. Meron dito. Target location. Papunta na ako dyan. Baka ghosted Strike inbound. Hindi. Ayun. May kasama. Ayan, may kalaban sila. Nasa hill. Down. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for Engaging shooter. Ayan. GG. Nice. Nice UAV daw. That's a hard copy. Nakahiga lang isa. Dalawa lang ito. May ano sila oh. Someone get that item. Salamat sa sensor. Meron akong airstrike eh. Ay, hindi. Sa akin ba to? Ayan, kuha na siya. Hindi, akin na. Kinuha ko na. Punta lang ako ng buy station. Ano, ghost na tayo? Strike.
Nag-drop na ba yung loadout? Ay, hintayin na lang natin. Grab nyo nga yung recon. Tapos sakay na kayo sa train. Sunod ako. Dito sa train, Sa sa train. train. Friendly UAV overhead. Nga walang tao eh. Move to the next area and secure the Precision, meron ako. Nice, nice, Hindi nice. ako bot. Ano ito? Polluted eh. Kasi may 4,500 lahat eh. setting vehicles rally point. May sunod ako sa inyo. Ganun din din. Pagkatapos nyo yung baba na lang kayo. Ah, sige, sige. Or Mga ilang paano recon? siyempre papunta na ako? Isa lang? Wait lang, depende. Kung walang tao. Recon intel secured. Solid work. Di polluted eh. Sige, dyan lang kayo. Someone get that item. May pana ni Rambo dito. May tao sa taas ng roof, may kalaban sila. May kotse din dito. Nabaro lang. May tao. May lalaban sa taas ng roof. Sa Sige, sige. magpaparin. Ay, loadout na, tara. Objective update. Secure that. Sakay kayo ah. Wait lang. Eh, nakuha ko yung ano. Okay lang, tara. Sakay kayo sa... Bumaba ako. Gas is moving in. New safe zone located. Right there. I'm down. Dalawa. Bali na kayo ng suppress niya sa buy station. Let's go. Dami kang pera. Pop ka na ng UAV. Easy. Bantay ako. Recon coming up. Suppress. UAV entering May isa dito. Saan ako to? Ano? Taas. Move on my waypoint. Tara, gawin na natin tong recon. Ay kaso, daming tao dun. Naglaaway na. Someone get that item. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Position marked. Airstrike. Hit it. This is Striker 3-1, good copy. Back inbound. May dalawang team sana nakatomi. Shots missed. Losing ground. Tapos isa sa taas. Enemy Ayun, dropping sa loadout, into sa the loadout. AO. Dropping to the AO. Pop mo nga ulit yung isang UAV. AAV ka ano? Boss. Wala Nagalaban ako. Ah, sige, bili ako, bili ako. Position to nandito. Oh my god, tek na Requesting ako. recon overflow. UAV entering the AO. May isa dito. Nasa ano na? Diba? Wala Madami na akong tao. bala. Amyu. Fire Sa station? buy station, dalawa. Be advised, UAV is bingo fuel. Papunta na ako dyan. RTB for resupply. Oh, dalawa. Drone Kaya nga, dalawa. having targeted. May isa. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Yung isa na kay ano. Ay, nasa kabila, binabaril na siya. Uy, Yun na.
Dito na. Basag siya, basag. Ikutan ko. Ay! Nagaras. Apak ako tayo. May kotse dun sa hospital. Bilhin mo nga ito. Sige. Pera. Binig ko. May hawak pa ako yun. Wala. Yung loadout ko. Oh, Dyan na. may ano na. Bumaba. Diyan na pumasok sila. Bumaba. Nice. Uy! Basag. Tulong. Ay, dalawa. Mayroon sa kabila. Tatlo na. Scattered sila. Stand down. Babalik yan ha. May pera yung mga yun. Napatay nyo? Yeah, patay ka. Uy. Abangan nila babalik yan dito. Sige na rin dito ang enemy drop dito. Tago lang kayo sa loob. Someone get that item. Yung loadout ko kanina. Dito ako sa kabila. Okay. Di sinabing Dito wipe ako eh. sa... Wait lang. Tara dito, Jer. Bibigyan ka ng pera para makabalik ka. Salamat. Dito ako sa kabila. Yeah. Nasaan na siya, ano? Sa likod mo. Tayo mo, tara dito. Oh, Gas is moving Oh, in. pera. New safe zone located. ammo box ko meron dito. Friendly UAV overhead. Nasaan na yung precision? Nasa dito. Stand by. Dito na. Hingi ako ng Ay, ammo. tara. May ammo ka, ano? Madaming ammo dito. Ito. Sa May dead ammo. body nila. AR. Ito may ammo dito. Box ko. Thank you. Stun grenade out. Para sa kalaban Tara. niya. May ano doon, may tao sa sa labas sa kotse. Last scene. Ayun, no. Wala na ako UAV. Ayun. Down isa. Sa loob. That's good. Gas is inbound. Meron dito. May isa pa. Tara, ano tayo? Hard right. Wala na. Ingat sa nakatomi, baka may tao. Mabaril tayo. May nag-buyback dito. Stand by for coordinates. Buy station din. Mukhang farmland ang punta natin. 50 remain in the AO. Pakuha nga ng bounty. Bounty contract. Let's shoot. Stand by for coordinates. Enemy UAV overhead.
Bounty target is up. Let's get it done. Sa likod. Unahan natin. Ayun na sa Baka pumunta ng port yan. Unahan natin. Papunta ng port. Pwede naman natin sila i-gatekeep eh. Enemy UAV overhead. Kasi baka may taas sa port. Ayun no, may isa. Destination marked. Border. Huwag nyo challenge siya, huwag nyo challenge. Kasi magkakross tayo dyan na may... Wala bang kotse nearby? Wala eh. Nice, nice. Tao sa baba. An enemy team is hunting. Meron? Stay alert. Yung kotse yan. Narinig ko lang footstep. Enemy vehicle. Check it out. Yung bounty ano na, pumapasok. Wala akong visual eh. Hintayin na lang natin dyan. Got gas inbound. Safe zone relocated. Ano ah? Wah. Hunted ka. Tara. Nandun na sila. Oh, down. Be advised. Friendly Loko ka. artillery strike inbound. Tara, tara, tara. Boss. Oh, patay. Ano, walang exit ang puti. Naiikot pa ako. Under the bridge tayo. Yeah. Dito. Indicating waypoint. Oh, pwede naman dito eh. Diretso na. Bilisan Sige, lang sige, natin sige. niya. Under the bridge. Ay, napatay mo naman na yung ano. Nandito. Yung isa. Closing in. Oy, hunted pala ako. Sorry. Hindi ko alam. Ay, pula na. Malapit na sa inyo. Man. Baka lumilipad yung isa kaya pala. Tara. Ay, Kaya nagdilaw. Lumilipad Ay, nga. yellow na ulit. Yeah, lumilipad yan. Wala bang buy station? Wala. Defender marked. Yung bounty natin nandun pa rin. Hindi gumagalaw. Defender marked. Tara, dito tayo. Time's up. Objective Ay, failed. ay, ay. Wala nang buyback in 1 minute to. So, bilhin nyo, gamitin nyo na yung pera nyo. Friendly UAV overhead. Meron pang team dito. Nagko-cross na yata. Want a contract? Kaya man, pwede natin sila i-gatekeep. Ano, nakikipaglaban pa. Paglaki tayo sa harap ng ano. Tago ka saan. Ayun no. Likod natin, marami din oh. Yeah. Located Tango. You're safe. You lost the enemy trackers. May tao sa likod ng truck ha. Move on my waypoint. Last scene. Ah, hindi. Maayun no. Gas is closing. Get to the new safe zone. Tatakbo. Jer, suppress mo Jer. Uy! Friendly UAV overhead. May tao isa lumilipad. Loadout drop inbound. Pupunta tayo sa loadout, tara. Low. Ayun na, may isa. Moving on enemy. May
tao dun sa harap ng building. Dito. Marking waypoint coordinates. Yan, naglalaban sila. Right tayo. Right tayo. May nagpapauli pa rin sa atin yung kanina. Yeah. Oh, May UAV ba shit. kayo? Ayun o, tao dun o. Assaulting target. Loadout. Position marked. Airstrike. Hit it. This is Striker 3-1. Good copy. Strike inbound. Na-down ko dalawa. Seryoso. Down. Tatlong down. Uy, sa likod nyo may tao. Sige. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Located Tango. Cover ko dito sa likod. Dito ako sa loob ng bahay. Meron na sa loadout kanina. Nice. Diyan, layo mo dyan. Moving. Matay ka lang yung ano. Moving in. New safe Sa zone likod. located. Move on my waypoint. 25 still active. Wala akong marinig. Ayun o. Uy, I'm taking fire here. sa bahay. Down one. Sa blue. Nakarok yung nasa loob ng bahay. Throwing thermite. Ang baba ng bato. Tara, rotate na tayo. Maika tayo dito. UAV overhead. Gas is inbound. Under hostile fire. H. Anyone need body armor? Uy, may baka matamaan ko. Sino may ammo box? Ayun. Taas. Sa taas. Down. Dito. Hard copy. Sa harap. Southwest. Southwest west. Dito. Cookie that over. Ayun o. Ay! Masana siya magbubatay. Nice. Meron na sniper sa 17. Uy. Oh my god, ba't may tao dun? 10 remain. You nearly done. Ikaw na lang, boss. Kaya mo yan. Uy! Daming rap. Kapwesto. Lost that one. Ano yung nangyari? Tik. Night X. Nawala siya. Night X. Nangyari. Nalabas ako. Wait ako ng isa. Yan, si Pixie. Basta.
Pabuhat po, 7th. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier incoming. Ay! Ganun. Mic check. Enemy dropping into the air. I'm hit! Enough practice. Time for the real thing. Let's get a dab. Let's go. Let's go. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Tayo dito. Send them up. Orange. Orange tayo. Send them up. Meron na Dito na. Dito. orange meron. Dito na tayo. Uy, meron. Engage all targets. Move on my waypoint. I've got this. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Anyone need body armor? Enemy UAV overhead. Okay, I am driving. All right, passenger. Save me a seat. Tao dito. Send them up. Enemy.
cash. Friendly loadout drop on the way. Someone go get that. That's the way. I am the driver. Hindi pa yata looted yung train ah. Right there. Nilooted. Beacon ba tayo? Gas is closing in. Move to the next area and secure the perimeter. I am driving. Wala na. Right there. Nakamute kaya ata. Contract complete. Recon intel secured. Kasi, Nakagit pala ako. Kaya na pa ako sa salita. Kasabag na. Lemon, alis ka din. Lemon. abot pa tayo sa gas. May kotse pa ba kasi? Ay, sarap. Sige. Kunin ko. Objective Gawin niyo update. na lang yun. Secure that position. I will drive it. Contract complete. Recon intel secured. Right there. Let's go. Mountain contact. Let's go. Meron dito eh. Okay? Kunin natin. Yeah, kunin ka. Wala pala akong armor. Oh, bigyan kita. Anyone need body armor? Kailangan kuhanin ko lang yung ano nasa nagandaan. Positive ID on the mounting target. Kaharap. Sort them out. Nasa big building yata. Ata. Hindi. Punta na ako. Hindi, palayo. May UAV ba tayo? Wala. Wala na. Patakbo na sila eh. Mayo. May tao dito sa building na to. Yellow. Yan, dyan sa yellow. So loadout yata. Isa kuhanin kayo nag-loadout. Sige. Ano mo babala sa likod ko? Ay, mayroon din sa Yung dalawa, yung galing sa yellow. Papunta na sa akin, umiikot sa likod ko. Ano? Wala, kulang yung pera ko. Loadout drop headed your way. Eh? Kahit ng buy station dyan.
Ito yung pinakamalapit. Kanya mo na lang yung bike. Nasa taas. Put. Nasa tuktok. New safe zone. Nasa loob isa. Nasa akin na. Contact. Wala na palang gulap. Wala, kailangan lang ng pera. Nasa taas mo. SMG. Ah, May isa pa. May Pumatay sa akin footstep. kanina eh. Enemy UAV. Oh, yun na. Oh, yun na. Okay. Hindi ako nakaakyat. shit. Ano ba? Pabay ba? By station tayo. By station man. Dito na lang siguro. Sige, try ko pumunta dyan. Punta rin ako dun. Dalawa na tayo para ano. Maraming tao dun sa buy station. Ay, sa ano. Ang tawag dun. Load up. Wala naman tao. Oh, shit. Ayari. Ay! Itan, may tao sa train. Sorry. Yo, ano, cover Kulang pa yung mo kay pera ko. Pixie. Cover pa mo. Pwede naman bumaba sa'yo si ano eh. Baba ka dito. Salay Drop mo. ko yung ano. Here. Regroup in a safe zone. Dito ka baba ano. Oh, ayun. Kita. Uy. Nangyari. Nakita ko. Meron sa galing dun sa ka namatay ganun. Kasi may tao Bilhin dito. mo na ako sa night. Ayun. Andito na. Doon na kayo magano. Dalawa pala yun. On care package. Ulit, wala akong baril eh. Abot sa loob. Nakaabot naman. Kita ako. Ay, load out din pala ng kalaban sa tabi natin. Oo, meron. Salamat po. Natawa for sure. May tao dun. Tama. Ako. Kami nag-i-snipe. Layo mo na ako ah. Barel. Enemy UAV overhead. Babang baril. Ayos na. May. Saan ako na? Come here, you freak. Ay, ako naman. Saan ka? Hiwalay. Nandito ako, na-down ko ng isa. Nire-rest na siya. Nasa UAV. Patay na ako. Okay. Rally point. Kaya. Diyan na sila? Oo, meron po sa likod. Re-rest ko lang siya na. Balik kami. Bingo fuel. RTB for resupply. Ini-snipe na ako. Sabi mo ba? Ay, Ini-snipe ako. Ay, hindi ko. Dead. Ay, hacker. hacker ba yan? Kaya pala. Level 12. Wow. Ang ina.
Ayan. Wala pala tayong panalo dyan sa lobby na yan. Walang... Pag mag-push ako, dikit na lang kayong tatlo ah. Sige. Sabi mo lang pag mag-push ka ng ano. Kasi minsan hindi ko nakatingin sa mapa eh. Naka-live ping naman lahat ng binabaril ko eh. So okay lang. Sige. Hostile dropping into the area. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Gusto ko yung bullfrog ko ah. Maraming bala. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Enemy soldier incoming. Oh, may kumuha sa buy station ah. Pabagsak ng cash ka agad ah. Sige. Grabe man eh. Targets are up. Get to work. Kunin ko yung bounty. Sige. Bounty target identified. Slot the bastard. Loadout drop headed your way. Bila ko ng ammo box. CD. Someone go get that. Let's go. Loot muna natin yung mga building. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Enemy Orange, UAV orange. overhead. Sa likod. Nakita ko isa. Sa likod natin. Likod guys, likod. Galing ng trees sa forest. Move on my waypoint. Saan na kayo? Ay, ang yan. Galing Boneyard. Ang iba? Coven. Third party yata to. Di ata sila. Saan sa Pexi? Wait lang Pexi, may tao. Sige lang.
Meron din sa sementeryo. Galing. Yeah. Kaya, 360. All right. Takbo muna, takbo. dito. Ah, di pala. Wala kang plato. Wala. Walang plate to. Tara, sakay sa truck, sakay sa truck. Sakay! Tara. Talon! Talon! Sibat! Malapit ka. Ayan. Yan na. Hinahabol ka pa rin? Ay, hindi na. Iba na yan. Iba na yan. One shot na lang yan. Loadout sila dito. Saan? Sa taas? Sa parking. Taas. Oh, meron sa airport ah. Oo nga, meron na. Sa rooftop yata sila eh. Ano ba ka pa yan? Baka ano? Saan pwedeng Salamat. bumagsak sa area na dyan? Ah, sa baba ako. Basta wag sa taas. Nataka sa labas. Enemy UAV overhead. Oo, ano. Oh, may nag-buyback. Pwede. Meron pa din. Nag-loadout ata sila. Sa labas. Enemy dropping into the AO. Hopping UV. Friendly UAV Sa labas, overhead. dalawa. Taas pa. Isa sa baba. Isa sa baba. Underneath. Enemy UAV overhead. Got it. May daddy dito. Field upgrade here. Stop. May isa pa sa roof pa. Last scene sa roof. Isa. Uy, shit, nakita ko. Yun na. Ayun o, down. Huli ka. Enemy UAV overhead. Ato, dalawa sa loob. Enemy here. Shotgun tags for collection. Ay, tangina. Dalawa. Dalawa sa loob. Lang hanapin ko. Nasa lobby sila eh. Ay, Isa. uy. Meron pa isa sa taas.
Lay mo ipadrop ng cash mo. Just in case. Footsteps here. Destination marked. Nice. Taog. Takot din, ano? Ay, hindi lumalabas eh. Nakita kasi yung pangalan niyo. Nakita si Night X kasi magbubuti. Dalawa. Loadout na ka. Saan yung loadout? Ayun. Oh, may tao. Ito. Baka dalawa. Shit. Sa kanila yung loadout. 3 ano ah. Get out of the way. I am the driver. May scout pa dito. Madam, baka mapinch ako eh. Meron ba akong ano? Nasa loob ng Ubos? downtown. Wala na. Ay, ano? Scavenger. Ay, meron. Malayo lang. Indicating which is your contract mark. Delay that. Malayo eh. Out of the way. I am the driver. Hindi doon ako tingin. Ano yung 10, yung counter na yun, yung ano? Respawn namin yun, ba? Respawn? No, 10 minutes after nun, wala nang buyback. Ah, okay. Andyan! Ano? Hindi maka-atras ah. Okay. Hindi maka-atras si Kalokoy. Kasi hanggang may part of 500 ka, mag-respond ka. Basta naka-Tony ba yun? Ayan. Oh, may tao. Laki tao. At sad na tao din dun. Using flashlight. Oh. Ito. Dumami sila. Oh, Ay, mayroon tao pala sa dun. harap. Sa downtown. Third party oh. Scavenger contract mark. Contract objective
Objective marked. Play that. Idol, basic. Full pa, idol. Full pa kami. Pag may slot, lods. Now it's making towards. Vendor mark. Nice. Money delivery. Meron. Third party yan. Ay, kayo pala yan. Up top. No, meron. Enemy, Ano ba? enemy. Target appears hostile. Cancel that. Wait lang, patayin ko lang. Saan siya? Ah, okay. Sa loob nito. Under. Ilang chicken kayo, Lods? Anyone need body armor? Uy. I got it. Sa Pixie. Naubos yung buong ano ko. Ganyan na. Marami rin kaming hacker na ano, Lods. Na-encounter. Pero yung low level talaga yung halata. Yung halataan nila. Kami na nanalo. Dahil sa hacker. County. Hintayin na natin yung next zone. May baril na ba kaya? Meron. Temporary. Makuha na to. Pick up that tactical. Smoke. Yeah, para pagtatakbo tayo. Mounting contract. Let's get it. Field upgrade here. Marking AR. Bounty target is up. Let's get it done. O yun. Baril. Samantala.
Kaya sundan natin si Night X. Gas is closing in. Relocating Ang the dami safe sila zone. dito. Friendly UAV overhead. Nadaan ako isa. Nasa loob yung isa. Sa loob ng building. Ay, magpupush siya na, magpupush siya na. Nasa loob sila. Bounty target is down. Well done. Allied cluster strike inbound. Enemy dropping into the AR. Doon nakuha yung baril niya. Hindi ko lang yung Nandito baril niya. sila, men. No, naharangan. Body block ako. Less than 50 enemies remain. Patap, men. Patap. Yo. Target appears hostile. Nasa harapan lang. Nasa harapan siya. Oh shit. Dito. Group lang. Hostile foot patrol. Rooftop natin. Isa. Sighted on target. Nasa loob. May isa. Enemy precision airstrike. Take cover. Tago. Dalawa. Oo, dalawa. Pangit ng baril ko. Paras ng crack. Rooftop natin. Patagi tayo na. Isa. Baba. Still breathing. Wala akong baril. Ito Na. yung baril ko dito. Doon sila magbabatay. Stay with it. One minute side. Uy! Putz. Nandun na. Gulin mo. Kasunod mo. Patap na. Only 25 left. Keep up the good work. Pangat ang baril. 14 kills. Buhat na buhat ko. 0 kill pa. Buhat na buhat. Ay. As usual. May bumalik yung haming, boss. Bumalik boss. Oo. Yun, okay na. Thank you. Buti pa si Pixie eh. Uy. What? Where did I get sniped? Parang taas yun.
Oh, tayo na ako. Hindi pa ako makabili ng gas mask. Busy yung downtown natin ah. 10 beses ako na body block ni Laymar. Ha? Na body block niya ako na 10 beses. Hindi ako makadaan lagi. Nasa pintuan siya. Parang basketball ano. Hindi ko mapatay yung kalaban. Hindi nakarang siya sa daan. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Warm-up's done. Time to kick this off. Daming bar station eh. Second rally call. Set them up. All right, soldier. Mark a drop point for Tabi-tabi. your team. Be advised, gas is Ay, closing in. napindot ko lang yan. Hindi ka matanggal yung ping. I'll take that. Nagre-recon na sa train ah. Dadaan sila sa atin mamaya. Babaan nyo na yung ano nyo. Coming. May plate. May plate sa taas. Hindi ako bala. Loadout drop inbound.
Ako nabibili, ako nabibili. Nakabili na ako. Nakabili na ako. Okay. May tao sa train ha. May nagre-recon. Rinirest niya oh. Wala na akong bala. Walang tao sa train. Buwaba sila. Ayun o, buwaba. Hindi niya ma-rest yung kalaban ah. Nabilis na. Target location. Disregard last. Okay, Tango. Naka-sniper kayo? Hindi. Over here. Hindi niya na-rest yun. Dalawa pa. Stand by for Nandito. disregard last. Ako. Ang enang yan. Hindi ko na. Nakuha yung amo. Moving. Disregard last. Ah, doon na pala. Moving. Ay, dropping. Chopper. Pwesa. Ayun. Enemy helicopter. Ay, nakuha nila yung kotse. Ay, wala akong bahala na. Ano ba? Bus ka agad eh. Punta sila dito. Yes, all right. Na-pick up na. Gas is inbound. Crack dalawa. Enemy helicopter. Tara, bounty tayo. Ay, ang bilis tumakbo. Scavenger contract located. Drop ko yung iba kong ka-shine. There is the cash. Dito ba? Oh, meron ba tumahimik? May motor. Di pa lutad. Na may box pa kaya. Moving that over. Pexi. Drop ko yung ibang kasaya. May isa pang armor box dito. Yung walang may carry. Ako. Ay, kunin mo na. Sige.
Meron akong dala. Sige, ako na lang. Dala ka lang. Di ko pa masyadong Jar, na-loot jar, yun. jar, jar. Jar. Ah. Wait lang. Push. Ay, No. alam ko kailangan mo. Ito pa. Parang pa. Sige, balingan ko yan. Kunin ko lang yung ano. Gracias, gracias. Skago Walang tayo. kalaban. Walang kalaban. Mas mamaya maglalabasan sila sabay-sabay. Located a supply box. Secure that position. Enemy UAV overhead. Enemy UAV. Ay, Contract update. New dami objective namang identified. armor box. Okay na yan. Hindi na natin kailangan yan. Naghihisa na tayo eh. Armor. Sana amo. Gas is close. Sino may combat scout sa inyo? Wala sa akin. Isa pa dito. Next objective location. Yung isang loadout ko, pwede. Pero, Para ano? combat scout at Wala saka akong ano, up. yung... Ano, yung bagong perk na isa. Tempered. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Gusto mo mag-combat scout ako? Yan. Para yung isa na yan. Makikita natin. Pag may nabaril ka. Sige, sige, sige. Contract complete. All supply boxes located. Copy that over. Go get adobo. Go eat adobo. Saka lang mag-auto-ping pag natamaan mo yung isa, di ba? Kapag nakabaril ka, Oo. magla-live ping yun. Basta natamaan man ng bullet. Happy ka. Pick up that tactical. Disregard. Go get that over. Ang inang yung puro Talagang armor puro box. armor. May pumasok dito isa. Setting rally point. Okay. Yeah. Yeah. Narinig yung footstep na umakit. Baka tumalon tignan niya. Baka tumalon ako doon. Nice. Narinig ko yung kutsilyo. Sino walang satchel? Enemy UAV. Wala, wala. May precision din dito. Someone knocked it down.
enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Kung may pera kayo, bili na kayo ng suppress. Tayo bilang. Tagging by cancel. Tagging by Ano, doon na lang. Move on my waypoint. Saka, kung wala kayong kill streak, kuha na rin tayo. Parang di looted to. indicating waypoint. Inga. Dami pa rin tao. Hindi magkasi. Naantok na ako, hanap na ako ng kalaban. Too good. Gas is closing. Get to the new safe zone. Assault rifle mark. Cancel that. Play that. Friendly UAV overhead. Hospital, dalawa. Armor box na naman. Punta na ako ng hospital. Sige, sige. Sunod kami, sunod kami. May isang team dito. Move on my waypoint. Tin natin. Nasa top. You are mine. Crap. Position marked. Airstrike. Hit it. This is Striker 3-1. Good copy. Strike inbound. Assist lang. Correct hit. Box and box. Natat pa rin, babalik pa yung isa. Losing ground. Sino may precision pa? Hindi ko alam. May precision kayo? Negative ako. Huli ako. Natakas sa taas ha, mababaril ka pa. Gusto ko sanang mag-zip eh. Sabay tayo dyan. Dito ako sa kabila, ako sa harap. Sige, sige, sige. Sabay tayo? Oh, may precision na Kaso, ako. kaso kailangan may precision. May precision na ako. Bato mo sa taas ha. Setting rally point. Sa roof. Wait lang, doon. Ayun. Yeah, basta sa roof. Meron. Diyan doon ka sa Sa likod. roof? Sa harap ako. Naka-ready na ako. Tingnan na. Wait lang. Diyan Wait lang, na. may footstep sa akin. May footstep dito. At, Allied at, cluster strike inbound. May dalawa na down. Akit na dyan. sige, sige, sige. Nice. Works, diba? Very nice. Teamwork. Na-surprise. Inulat mo eh. Surprise, surprise. Ewan ko, something. May nag-buyback sa baba natin dito. Ay, dito pala, dito, sorry. Stand by for
Baka bumalik Tagging sila. buy station. Baka bumalik Disregard sila. last. Tagging buy station. Wala Disregard nang last. stun. Meron dito ah. Loadout pala dito eh. Planting Claymore. Ay, nag-buyback kanina dito eh. Ayun ah. Target appears hostile. May tao dun sa loob. Nagkakamp. Makbo, lumipat. Dalawa. Isang squad. Tatlo. Ah. May nag-i-snipe. May nag-i-snipe na isa. Saan? Yeah. Sa baba. Ay, Ito may buy. bye. Dito. Gas is closing. Get to the new safe zone. Setting rally point. Hala. Tumatakbo na isa. You are mine. Down. Nice. Nag-i-snipe pa rin. Barilin niya naka-live ping yun. Wala eh. Kana. Moving. Disregard last. Patakas. Push na natin eh. Kaya na yan. Babantayan niyo lang yung corner. Left and right. May tao dun taas. You are mine. Setting rally point. Assaulting target. Copy that. Copy that. Full team nasa hills. Mine. Sa hills. Ayan naka-live ping na lahat. First strike na. Wala pa tayong nagadown. Move to the safe zone now. Dropping into the AO. Acknowledge. Nag-drop sa taas. Yung nga yung gamit niya. May loadout sa taas. Rocket out. One shot na lang yan. UAV overhead. Setting That's rally a point. hard target. Rocket out. Cancel that. That's a hard target. UAV overhead. Nalis. Rocket out. Enemy UAV overhead. Rocket out. 50 is still active. Continue the mission. Taking hit. Over here. Enemy dropping into the AO. Nag-drop. Sa baba nag-drop. Mo, dito na sa baba. Ba't ka nasa baba? Sa baba. Waka, binabantayan ko yung entrance niya eh. Dito may entrance dito lang naman sa taas. Dito sa baba. Apat, eh. Oo. May pera ka di ba? Magbabote sa kanina. Oo. Yeah, binili niya na Bumili. kasama niya. Nabili niya na lahat. Gas is closing. Nabili niya yung mga kasama niya. I'm taking fire here. Uy, nakaharang si Pixie. May tao dito. Acknowledge waypoint cohorts. Enemy dropping into the AO. Sa taas. Loadout drop headed your way. Tatalan tayo sa kabilang building Yun nasa harapan. May tao pa rin dun. Assaulting target. Oo, hindi ka napatayan. Snipe. Shoot. Kaya na natin baba. Kaya wala. Dito na sa building. Rat. Setting rally point. Gas is inbound. Be advised. Tala na kayo, tala na kayo. Airstrike inbound.
Meron dito. Yun. Fire here. Meron sa loob. Ay. Yun lang. Ay. Wala. Learn from the loss. Train as a proper teacher. Wala na sila. Wala nang buyback. Kaya nga. Naghihintay pala sa atin dun. Si magbabote seller eh. Bumaba eh. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Send them up. Buy station. Mark up. I'll take. Let's go. May team na. May nauna na. Ang dami. Dito tayo. Send them up. Buy station. Mark up. Marking target location. Moving over here. Moving. 4. Eliminate all targets in the AO. Last one. Asa na isa? Sailor mo. Taylor mo. Na yun. Sailor Moon.
Hindi ko kilala. Headed your way. Best friend ni Bat. Loadout ka pala kayo. Meron na. ng ammo box. Tagging Ata, a bounty pera. contract. Ikaw na bumili. Ikaw na bumili. Ah, sige, lang. Kala ko loadout. Bumili na rin ka ng loadout. Ata, Bounty target has bala. been marked. Killer. Tara, sagurin ko na yun. Ang bounty. Picking sa kabila. Good. Nasa sasakyan. Maalis. Boring naman to. Stand by for target appears hostile. Bumba. Hindi ako kanto eh. Lalakad. Usag. Tokoy. May kalaban sila eh. Kaya Tara. tumigil eh. Two down. Down. Sana kong bahala ka agad. Down one. Nice. Ako maapa yun. Nasa taas. Tayo ako dito. Na, Yung may punta sa kabila. Well done. Pero pa. Building. Down. Nice. Pero pa isa Kabila. natin isa. Check your fire. Crack. Last na yata eh. Pumunta sa right side. Gas is inbound. Right side ng wala. Papanda dito. Destination marked. Enemy UAV Trophy overhead. system is live. Setting rally point. Down. Sa likod, may sasakyan. Wala na. Balik ako. Ayun, may ano. Dalawa. Pare. Pati sasakyan, pinatay. May hilo dun oh. Okay. May tao yata, may nagre-recon. Yan, may nagre-recon. Di nyo, kuhanin nyo yung kotse para maabutan nyo ako. Pati iniwan. Hindi na tayo abot. Pasok tayo sa zone. Ay, may nagre-recon. Saan? As. Yeah, sila yung nagre-recon. Yung nasa train. Yung nasa train yun. Ayun, yung nasa train. Ayos yung update wala nang error. Nag-i-snipe sa harap natin. Tapos,
identified enemy. Punta rito sa taas. Marking target location. Huwag kayo magpapapinch siya. Ato na. Under hostile fire. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Lighting safe. Balik ulit. Baril-barilin nila isa taas ko. Pinaplank ko. Uy, saan ba yun? Under hostile fire. Nasa taas ng building mo yata. May tao dyan. Ito na makita. Ay, naunahan pa ako. Ayaw mo pumatay sa akin. May tao sa tall building tapos construction site yata. Thank you, thank you. Doon sa ano, tall building, sa tapat ng building meron. Kaya tatlo na sila doon. Naipit sa gas. Na-gatekeep tayo dito. No? Kaya Oh, Scavenger contract marked. ito daw ang scab. Located a supply box. Secure that position. Taas sa baba. Next objective located. Sana. Next objective located. Nice, nice. Gas is closing in. Uy, may isa. Dumating ang isa. Nag-isip na. Your shoulders. Finish the mission. May loadout pa dito. Nakabahan na ako. Footstep sa taas mo. Tangin na. The enemy took that one, but we'll be back Narinig to ka finish na the eh. job. Narinig ako nung ano, parating pa lang ako. Takbo kasi. Wait lang. Ay, Back- bako, back bako. out mo Sige. Kasi. Hayaan, apply mo na lang. Start mo na lang. Balik daw si Pixie. may gagawin lang ako. Sige, After sige. 30 minutes. Kayo. Sige, sige. Mag-i-start mo na ako, men. Restart? Sige, sige, sige. No, Hintayin ka mag-i-snipe namin. ako, mag-i-snipe na ako. No, Ay, snipe ko na. Akala ko restart. pagod na ako eh. Snipe na ako. Hoy, hoy, hoy! Oy, Victor. Masa... Balita.
Pabuhat kami. Pabuhat po kami. Buyback naman. Oo nga eh. Walang ano eh, regular Wala eh. na yung ano. Weird. Temporary lang naman to eh. Ayos lang. Para walang gulag ano. Mas konti yung paglulot. Okay. More action. Less waiting, I guess. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Fuckers. Okay. Warm up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Panalo na to. Be advised, gas is closing Nafe-feel in. ko. Proceed to the safe zone. Dito na si Victor eh. Local contact. Di ba tayo? Enemy dropping on AO. Let's go. Buy station kagad tayo no? Pili tayo loadout. Yeah, bye. Station tayo. Meron ba tayong 4500 na? Dami men, tignan mo. Sa buy station na, Victor. Sa buy station na. Let's buy a loadout. Eliminate all targets in Padap the ng mga AO. cash. Padap ng cash. Pabili ng ammo box. Isa bili ammo box. Loadout drop headed your way. Yun. Salamat po. Okay. Loot na lang natin yung area. Lang sumabay. Posible. Meron sa likod natin. Tagging a bounty contract. GG. May specialist ako. Nice. Sana all. Hindi ako makabit. Bounty target has been marked. Zero. May tao dito sa taas ko. Setting rally point. Ayun, isa. Copy. Nakatalon lang. My waypoint. Uy, pinabaril na ako. Nasa loob ng building isa. Uy, dito. What? Find some first aid. Oo nga. Ay, ito. Taas.
Galing naman nito. Kabila-kabila eh, tatlo. Scattered din. Ah. Kuha ko. Uy, nandito na pala. Hindi ako makabili ng ano. Ayun, Nag-glitch? sa taas eh. Oo. Saan nag-glitch Hindi eh? nyo nakita. Kita ko. Hindi nyo sila nakita kanina. Ah, hindi. Nag-glitch yung ano. Hindi ako nakabili ng ano. May buy dito sa taas. Oh. Aid Dito mo. station there. Never mind. Magbabatay yung ano. Ay, yung... May haming na naman. Tama yun. Kaya ko yung footsteps sa kabila. Reload. Sayang. Sayang. Ay, baka pala eh. Ah, tapos na tayo? Hindi, may May isa pa. buyback siya, may pera siya eh. May pera siya. Scavenger contract marked. Scavenger contract marked. Ooh! Uy. May tao tayo. May nakatambay doon na po siya. Tambayers. Bilis natin dun ah. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon.
shit, oh. Now we do this for real. Ayun. Saved by the bell. Battle Royale. Let's go. Set a drop point for your team, soldier. Buy station. Mark up. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Primary objective is to cash kill is them all. ours. Loadout dropping down. Anyone use stick? Tatratin natin to. Ano yan, AX-50? Sino yun? Yung nag-snipe? Hindi ko alam. Sino Yeah. snipe eh. Tara, kahanin natin. Pagkatapos ng ulit ng TV station, kahanin natin to. May kumuha na. May kumuha ng scabby dito. May tao Sabihin nyo lang dito. pagtirahin na natin ah. Punta na ako. Papunta na. Sige, sige. May tao dito eh. Ako. That's mine. Doba. Moving to collect. Doba. Adobo. Ano, bumili Ito ng adobo. loadout. Marking waypoint coordinates. Disregard. Bumili na sila ng loadout. Ay, may sasakyan. Tao sa likod ko. Hostile vehicle spotted. Explosive charges. Got you, man. Tango removed. Isa lang siya. Ay, may tao dito. Stupid. Why did you break the glass? Gas is moving. Yung isa nag-land doon sa taas. Ay, dito pala. Shot's good. Sa likod ko pala yung kalaban. Yung isa nasa roof pa. Green building. Sa tabi ko lang. Ano to, atakbo? Hostile dropping into the area. Ay, dropping. Skies. Oh, may kalaban, may kalaban. Wait lang. Bibili ako UAV. Para di kayo mahirapan. Full team yun full team.
Makbo ata sa ano. Coordinates Ayun na. Friendly UAV overhead. Ayun na. Ay, nandyan na. Coordinates Down marked. yung Patay isa. na ako ah. Sorry, sir. Galing naman. Dalawa yung sa akin. Dito. I've got you. Yun na yata sila. Takbo tayo kagad. Diyan kung kaya mo. Bilhin mo ako. Nasa loob sila lahat. Ay, cover na lang, Lods. Last one on your team. Finish the job. Tipat muna ako. Enemy UAV overhead. Serious pa. I'm watching my back. Ay, kulang pa. Night. Tapos baba ko na yung pera ko. That cash is ours. Kasha ba? Kasya ka. May cash pa dito. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Wala. Baril ko. Kalaban dun. Dami. Ano? Buti hindi ako inabot. Pagsa ka dito, bilhin natin sila. Doon sila. Contact. Yeah, they're coming. Bagsak mo yung cash mo. Bagsak mo yung cash mo, Blue. Oh, meron ka ng pera. Ako, meron Enemy na pa. UAV overhead. Enemy UAV overhead. Dug ka? How does he know? Peter? Oo. Alam niya din ako kung saan ako lalabas. SMG tags for retrieval. Para dito. Give up ko na. Kind of fishy. Safe ka dyan, pare. Ay. Marking armor. Parang Pera mo, pare. Peter, ano? Pera. Sas. Saucy. Marking buy station. Si ano muna? Si Night Care X. package spotted. Back. Sa loadout tayo. Marking Okay. handgun. Dalawa pa talaga. Ang sas nilang maglaro. Alis ka na dyan, Lod, sa ano, sa loadout. Baka mamaya na dyan na yung kalaban. Yan din, dyan na. May nag-recon doon. Southwest. Plate up ka, Lemur. Ah, wala mo.
Meron dyan. Oh shit. Alam ko. Bye tayo. Kaya na Tagging tayo a eh. bounty contract. Delay Copy. that. Bounty contract. Marking buy station. Marking buy station. Oh, dalawang loadout na naman. Kalaban. Taas. Waypoint. May marked. tao sa taas. Ano? Lagay mo yung pera mo pare. Oh, meron ka na Ah, pera. ah. Hindi ako bibili sa kanya doon. Oh, dropping oh. Nagka-drop. May nagdadap. May taas, taas ah. Ammunition ko sa ilalim. Marking waypoint. Bigyan mo ng plates Dali yan. ko Oh. lang. Si Mang Bobote. Wala kang plates. Ah, wala na. Meron natin sa taas. Na-exit dito. Naligaw ako. Na ako. Ako nabibili. Para. Yes. SMG type for retrieval. Enemy UAV overhead. Ano, may kuha naman loadout mo? Layo. Oh, may Wala na. ammunition. Bounty target is down. Well done. Hindi tayong loadout. Oh, nag-jump. Mover here. May pera na tayo. Hello. Ang buyback yan. Uy! Napindot ko yung tab ampo siya. On mark. Oh shit. Putang ina. Nahulog Saan pa ka? ako. Nahulog lang kayo? Nahulog lang si ano, nahulog. Putang ina. Enemy UAV overhead. Ah, may tao dito. Tatlo tayo Safe dito. zone located. Ay, wala kang ano, selfie? Wala. Dami niyang pera. Die together tao kami dito. guys. I'm bleeding bad. May tao Die ba sa inyo? together. Let's die together. Team wipe mo yata lahat mga kalaban dyan ah. Assaulting target.
tatlo. Nice up. So, Yun, gabi. Ah, dami nila. What? Self-revive? Nice, self-revive siya. that's so bad. I'm gonna be there soon. You gotta sleep though. If you don't sleep, I'm gonna bring you. Shout out, Daily Flight. Daily Flight Idol. Is still active. Continue the mission. Bay, nasa likod mo. Hostile vehicle spotted. Oh, Ay, sayang. Got one. Ano ba to? dami. Dagdag saan? Scavenger hunt. Never mind. Cabin for contract mark. Dami. You are mine. Crazy pare. Yan, ito. Moving on enemy. Nakatakas. Kaibigan niya pupunta dyan.
Ay, nagre-revive. Heal na, heal na. Gotcha. You lost that one. Come back stronger next time. 12 kills? Meron akong 12 assists. Di ko alam sa akin. Eleven kills yung sa'yo. 11 kills ba ako? Ayos. My dreams. Gising pa si Daily Flight. Gising ka pa. Ayos. Walang pasok yata bukas ah. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping. Getting fit. Bala dito ah. Someone get that area. Oy! Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enough practice. Time for the real thing. Sino doon? Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, Sige, gas is sige. closing in. Proceed to the safe zone. Ako. Uy, gago. Gago. Hindi pa kayo bababa. Sa baba na ako. Ang kami, ang kami. Gun chopper. Baba na ako, baba na ako. Hostile dropping into the Eh, may area. epal Watch eh. the skies. Eh, Enemy pala UAV po overhead. siya. Targets are up. Get to work. Meron pa? Kinasabugan ko siya ng hila. Nandun sa taas ng isa. Got that waypoint. Friendly loadout drop on the way. Bili ka na lang ng ammo box.
AT mine armed. Ay! Kala ko. Someone get that item. Kuha ka na armor? Para, armor. Wala, nakabili na siya ng Bili ko na ako box, ng dalawa. Nakuha ko lang ay individual armor na lang. Ah, Sayang. Tayo. Doon tayo. The whites are I'm sick. Ako papunta. ako? Wala, Nasa taas. bulit lang. Si Victor. kaya. May tao dun, oh. Over. Destination marked. May magdadrop. Got contact. Crack na yan. Ah, Ano matay isa? Gas is moving. May armor box dito. Go get that over. Indicating waypoint. Punta tayo dito. Marking waypoint. Drop ko na. Setting rally point. Kailangan ko Wala, na. may tao, may nag-i-snipe, may nag-i-snipe. Setting rally point. May nagpa sa akin. Sana kayo, sana kayo. Sana kayo. Oh my god. Under hostile. Sniper, Namatay na sniper. sila. Ano kaya niya? Ay, Ayan yun, pag Victor. isa-isa talaga tayong pupunta, matay tayo. Foot patrol. ay nako. Snipe pa ako. Nako. Nag-play top kasi kami. Kaya nahuli kami. Bumabal sa ano? Wala akong bala. Oh my god, GG. Every Apat bullet pa rin counts. sila. Nice. Tama na. Talon-talon pa, oh. Pasok pa. Ano pa? Ay, ang bagal. Ang bagal ng ABS. Di ka na team wipe yun, ah. Apat tas na mamatay tayo. Eleven kills na naman. 11 kills, sino? Ako? Ako na naman. 11 death ako, eh.
some target practice while you can. We're deploying soon. I'll fly the bird. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Avoid the gas. Get to Taking the bounty safe zone. contract. Marking buy station. I'll take. Enemy soldier incoming. Panalo na ba to? lang. Send them up. Buy station. Mark up. Sige, dito na. Setting rally point. Saan? Okay. Okay. Send them up. Buy station. Mark up. Copy that. Indicating waypoint. All right, lads, let's get it done. Gas is out. Door. The loadout drop Nandito yung inbound. red door. Pasok tayo. Mark the waypoint coordinates. Bliton. Ano gusto niyo pumasok? Tara. Sabay-sabay. Sabay-sabay. Sure, wait, Hawak tara. kamay. Ah, ano, papasok tayo sa walang kuryente na door. Dito, dalawa walang kuryente. Dito tayo. Recon coming up. Copy. Advanced Aga UAV mo. entering the Maaga zone. pinap. Scanning for hostiles. Daming tao dito. At least may peace of mind tayo. Tara sa taas. Uy. Be advised, Uy. advanced UAV Binabaril mo ako. returning to base. Sa buy station ako. Sa taas. Put ko lang to. Out of my way. Recon contract marked. Move to the next Fine now. area and secure the perimeter. Make for target location. I'm free. Ammunition box ako. Para mamaya.
need this. Pull na tayo eh. Meron akong dala. Losing ground. Extra pa dito. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Nice. Paano mo yun sa tabi? Eyes on rivals. Body armor here. Tayo yung front to back. Di mo nakuha yung ano, beacon? Ito ako na. Oh, ito. Patriget. Recon Let's contract get that lost. Akala ko inakyat mo na. Oh, sa taas. Ito na. Kunin ko na helicopter. I'll take the wheel. Akala ko yun Selfie. yung ginagawa mo. Hinihintay ko. Gusto ko lang mag-parachute eh. Laro muna. I'll fly the bird. Punta na kayo doon, nakuha ko na. Move to the next area and secure the perimeter. Punta yung malalas sila. Tapusin ko lang. Oh, I will rivals. bigyan kita ng pera mamaya. Si ano, Victor. Ako dyan. Ay, hindi niya sinundo. Hindi niya kayo sinundo. Okay. Ayos lang, ayos lang. Lapit naman sila. Naglo-load kasi ako. Martin Luther King ako. Pero ano? May ammunition box naman kayo na, di ba? Recon intel secured. Solid work. Go get that Wait over. for Yeah. it. Mark. Kunin ko na tong armor box, iwanan ko na tong ammunition Kuhanin box. mo to, kuhanin mo yung malayo. Kuhanin mo yung malayo. Victor. Kuhanin mo yung malayo. Malayo? Okay. Yeah, yung malayo. Basta malayo tayo sa zone. Sinong may ammunition box? Kayo? Meron kayo? Ako yata. Ako meron. Ah, sige, kunin ko na lang tong ano, tong armor box. Get out of the way. I am the Sige. driver. Wala ba silang hawak sa magbubate? Walang hawak. May hawak ka na, Lods. Got a field upgrade. Ang hawak. Way. I am the driver. Ammunition box or armor box. Contact. Kuhanin niyo na yung ano, Ripon. Bago lumating yung gas. Ay, coding ko. Pili akong Right track. self-revive real quick. Objective updated. Secure that Pick up in mo. position. Self-revive. Nakabili pa siya. Tapusin niyo na yun ah. May bababa na isa. Friendly loadout drop on the way. May loadout doon ah. Fuck, wait, get out of the way. I am the driver. Doon babagsak yung ano. Isa. Got gas inbound. Safe zone relocated. But I'm free. Contract complete. Close tayo. Recon intel secured. I'm I am driving. Alright then. Exit.
Ay, mali. Bounty na. Picking bounty contract. Chopper tayo. Bigyan niya ng pera si Victor para makabalik siya. Ito, Victor. Dami ko palang pera. Oh my god. Plunder to, plunder. That cash is ours. Lakad na lang tayo. I'll be the pilot. Lapit lang tayo, tapos lakad tayo. Make my target location. Lumilipad yung ano. Driver. Kasi yung mabaw, si ano, mabaw. Diyan ka. May tama sa Make my target location. puno. Ayun. Pakikuha yung recon. Kuya. Picking bounty contract. Never mind. Ako na lang. Got gas moving in. Pwede na tayong bumaba. Moving. Proceed to the marked location. Secure the Punta area. na kayo dun sa next. Punta na kayo dun sa next. Ba't hiwalay-hiwalay? I am driving. Yeah, punta ko yung recon. I'm driving. Yung walang selfie. Medical supplies right here. Enemy launched an advanced UAV. We're Gusto exposed. niyo yun, guys. Contract complete. Recon intel secured. Tambay na tayo sa ilalim ng bridge. Parang easy na to. Enemy soldier incoming. Ito papasok. Ayun o. Sa loadout, sa loadout. Uy, may sniper. Nice. Ay, kala ko may kalaban. Wipe na pala. Ay, Oh, kuha eto. tayo ng UAV. Nandito. Nandito yung kalaban. Sa gilid ko. May gas mask din. Pop niyo yung UAV niyo. Ano tinitipid? Oy. I will fire. Tara na nga. Hiwalay-hiwalay na naman tayo. Enemy dropping into the Ayun area. o. Ayun o. I'll drive. Nag-drop sa loob. Ay, sniper ah. Stand by, belay Be that. advised. Friendly precision airstrike inbound. Hiwalay-hiwalay tayo. Natawa sa loob ah. Moving on your waypoint. Yo, ano ginagawa niya? Enemy sentry gun. Yun sa kabila. Labas. Yan. Coordinates marked. Oo, may tao na dito. Mamatay na ako. Ang gulo natin. Okay, guys, okay. Damn, I Oh, sniper pa ako. Got you. Oh, shit. My bad. Oh, may sniper pa. Southeast. Oh, shit. Second floor. Kanina pa yan. Ang gulo natin maglaro. Ansya na po. Gas is closing. Coming back. Safe zone. Friendly sentry gun online. Someone came through here. May baril ba dyan sa taas? Oo, ayun.
Hina pa yung sniper na yun eh. Paano? There are 50 still active. Good hunting. Tara na. Much better. Alam na natin kung saan tayo tatambay. Punta na lang tayo doon. Tara, Saan tara. na kayo? Ayan o, sa buy station doon. Tara, tara. Marking Go, buy. Victor. Pick up ako. I call stop gun. Ay. Ay, tangin na yan. Sorry. Sniper rifle pala yung na-pick up ko. Madaming pera siya, no? Madaming ang pera. Pwede ka lang bumili ng logo. 34,000. Enemy UAV on the head. Come Yan, tayo. yan. Oh, making. May tao dyan, eh. Oh, shit. Ay, nako. Tayo, ano? Anong nangyari? C4. May nag-i-snipe sa hill, may nag-i-snipe sa hill. May nag-i-snipe sa Ay, hill. tangin na napunta sa taas. Ay, pwede pala dito. Ay, may, nasa UAV. Ay, ba't para kami nawawala? Wala silang ghost, so papababa na sila. Waypoint marked. Be advised. Ano? Down yung isa dun ah. White. Eh, pala tayo ah. Wipe na? Ano pa? Ano nyo? Tangin na nyo. Field upgrade here. Pick it up. Wipe yung sabi? Friendly UAV overhead. Coordinates marked. Pahalin nyo na nga lang yung motor. Hindi nyo nakita yung C4. Eh, Kaya yung pera pare? Oh, yeah, never mind. I Ito am pera. tracking. Ay, nay. Bigay mo, ay, nay. Nay, ano yung pera? Wait lang. Kunin ko lang yung ghost. That cash is ours. Ba't nang binagisak sa akin lahat? ay, ano ko. Binaba ko lang. Quit mo na. Kukunin ko rin. Gas is moving in. Para kung sino walang pera eh. Diyan. Ay, Pili ako, isa. pili ako selfie ko ah. Kunin mo na. Victor. Ayan, ano? No kay Victor. Oh my god. Down pera. Salamat. Tara na. May tao dun sa taas, so kakababa lang. Always got enemy. Oh my god, may snipe tayo. Tagal natin dito. Nice. Tara, doon na tayo sa ilalim ng bridge. Oh. Dapat nandun tayo. Dito sa buy station. Send them up. May nag-drop. Gas is inbound. Saan? Sa ilalim. Ayun o. Truck na yun. Kill, throwing thermite. Move to the safe zone now. Sino may ammo box?
Wala sa akin. No, hindi mo kailangan ibaba ka agad. Anyone need this? Natanong ko Baba na lang kasi natin yung weapon meron. natin dito. Taas pa rin, taas. May mata, may mata. Naging ganitong weapon ko. Ang inang yan. Ba't ganito yung weapon ko? Paanang ko yung ano ko? AR ko? Balikan mo. Balikan ko lang ah. Kasi yung gas na yun. Wala, gumagalaw na yung gas. Kaya, hindi mo kaya. Yan. Enemy UAV overhead. Pumesta na kayo. Tignan niyo yung nasa taas kung may darating doon. Sino may sniper? Wala na. Yung may sniper to. Yung may sniper tumingin sa taas. Setting rally point. Huli ako gas mask ko. Hindi na rin kayo. Meron na ako. Airport. Got gas Enemies in the inbound. area. Safe zone relocating. Disregard last. Kinakabahan na ako. Lakas ko pa naman sa kape. May kill streak kayong lahat. Wala. Bili ka na. Loadout drop headed your way. Bumili na kayo. Gare. Wala nang buyback eh. Wala nang buyback. Bumili na kayo Taas kasi pa rin. nang wala. Sige. This one's mine. Bumaba na sila. Yan ah. Papuntang lodo. Ay, hintay mo. Tayin mo sila. Sige. Tago muna. Ito ka. Ito. Mabalik sa akin. This one's mine. Papunta na dito. Papunta na dito. Ang ina mo. Ah, no. Fuck. Marking airstrike target. Ay. Got gas moving in. Doon na sila sa taas. Akit na sila. Nasa taas natin. Nasa taas mo na. Nasa taas. I-cluster nyo. I-cluster nyo. We're in safe zone. Watch for enemy. Enemy UAV overhead. Akala ko automatic pag may pera ka. There are 24 enemies still out. Wala na, may timer yun. Oh, timer. Oh. Be advised, friendly precision airstrike Sa taas. inbound. Again? Nasaan kayo? Putang ina. Ba't ayaw bumaba? Hindi ka kailangan ng bridge mo. Putang ina. Nagtatago pa rin. Same spot. They're just above us. Bantayan nyo na doon. Marking waypoint coordinates. Dito lang ako, bantay lang ako dito. Gas is closing Yan pa sa in. taas. Relocating the safe zone. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Uy, Madami dito na. ko. At ang inang yan. Bumaba pala dito. Nasa baba na. Yung isa. Ay, pusto. Bili mo isa. Pero na kayong pera. Process. Allied cluster strike inbound. Hindi ka mabalikan Baka may yung dumating loadout ko. dito sa birthday. May nag-down ako isa. Oy, putang ina dito.
Nice. Dito tayo sa kaliwa. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Ang dadami nag-hit fire. Safe zone located. Ay, 1v5 na naman ako. Ay. Kaya mo mag-ubali pero ano. Five remain. Stay sharp. There is still work to do. Oh! Ay. Hirap. Ang gano'n. Blank 50 kills. Debrief. Ilan? Ano yung baril mo pare? Baril. Back us up. Ano yung baril ginagamit mo, Night? EM2. Saka MP5 Cold War. Okay lang ba recall nun? EM2? Yeah. Sabihin nyo lang pag ready na. Wait lang. 30 seconds. Sige na pare, go ahead. Wait lang. Kasi ano, night. Night. Night X night. Level 5 yung EM2 ko, putang ina. Bago kasi. Bad trip. Wait lang ah. Inaas ko. Magawa lang ako ng loadout. Burst shot ba yan or automatic? Excuse me. Okay, game na. Game. Panalo na to. Sige, di mamatay. Warm up lang yun. Kanina pa nagwa-warm up, ano? Pag may nakita kang kalaban, make sure na gamitin niyo lahat ng lethals. Para nai-slow down naman sila kahit hindi niyo mapatay. Ako natatapos. Copy that. Oh, okay naman eh. Mahirap lang talaga kasi hindi pa kayo sanay, diba? Wala, hindi... Wala ano? kasi ako eh. Meron akong radar. Hindi gamit ko.
Wala, hindi natin kailangan ng radar sa buyback kasi madaming cash. Kailangan nyo ng stun, flash, ganun. Sayang, 1 versus 4 na eh. Kainis. Sunod, sabay-sabay kasi silang sumugod sa'yo na. Hindi, kasi na-down ko na dalawa eh. Kala ko mapapatay mo ka. Kung mapapatay ka lang kahit isa, okay na eh. Mag-isa ka lang natira na eh. Kasi lahat lahat 4v1 eh. Check your gear and weapons. Planes are Mali making yung ready. binagsakan kasi bumagsak pa ako sa gitna kasi kailangan ko ng baril. Kaya ano, naipit ako sa ano. Kakaliwa ako eh, wala na. Open na ako. Nasa freeway ako eh. Hindi, pero may time ka naman nun kasi nung na-down nila ako, sumugod silang lahat sa akin eh. Ay hindi, patay na. Matagal na akong patay nun. Ang sinugod ka. Bagong bagsak pa lang ako eh. Pagkakuha ko baril ko, wala na. Di man lang ako nakaporma. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Okay lang yan. It happens. Basta masaya. Mas masaya pag may panalo. Ito na yun, panalo na yun. Tapos na warm up. Pinyo na yan, pinyo na. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Send them up. Buy station. Hard copy. Confirm. Buy station. I'll take. Ay, dito na lang. Kasi dyan na. Talo na kayo. Yan, yan. Sa part. May kasama tayo. Your primary objective is to kill them all. That cash is ours. Please. Coordinates marked. Disregard. Loadout drop headed your way. Pakibili yung tayo. Not. Anyone use this? Nag-sniper Tara. ka ba? Hindi. Nag-sniper na lang ako. Coordinates marked. Tara, sa downtown tayo. May loadout na pala. Yo, downtown. Tara. Hindi ko nakikita yan nandiyan. Go downtown. Look the same. Again. Ay, bumili ng loadout sa harap natin.
Ano, bumili sa loadout dito sa bank. Sa bank. Sa bank. Copy that. May maglalansa. Moving on enemy. Full team sa bank. Marking waypoint coordinates. Crack one. Marking waypoint. Pango pa rin. Gas is inbound. Destination marked. Nababalasa. Chopper, chopper, chopper. Pasok sa loob. Pasok sa loob. Pasok sa loob. Pasok sa loob. Ito third part. Chopper sita. Maipit Pasok sa loob. Armor kayo pa. Tara. Wala eh. Tara, pasok mo na sa loob. Baka may tao na dito. Yan, nandito sila. Sa labas natin. Ganda. Ipit na tayo. First floor, sila pumasok. Tara, sundan niya ako. Tara. I'm taking fire! Parahan. Ay, Ano ang pa gulo yung skin, no? natin. Kailangan ako. Ba't di na lang natin pinush yung nasa bank Move on my waypoint. kanina? Dapat pinush na lang natin. Scavenger contract marked. Tayo pala. Cancel that. Yung mayroon pa dito. Scavenger contract marked. Layo na. Executing most wanted on that vehicle. Disregard. Secure the most wanted contract. Okay, I am driving. Be advised, your teammate has been marked as a high-value tool. Okay, I am Keep them driving. secure. Nakasan yata yung minutes. Hindi ba 2 minutes dati? That laging 3 minutes. Palit ng plate number. I am driving.
Boss. Get out of the way. I am the driver. 20 seconds. Get out of the way. I am the driver. Okay. I am the driver. Excuse me. I will We are back. Thank you. Ready sa loadout, ano? Sana clear. Dito pa ako. losing ground. Tala. Okay. Tayong bala. Be advised. Pupunta there's sa an enemy magubat, team eh. hunting you. Andyan siya, no? May tayong bala pare. Tara, hinintay ko lang to eh. Baba kayo. Paano mo to? Wala akong pera. Ayan. There is the cash. Get out of the way. I am the driver. Dali niyo Bahala, dito ah. Huwag bahala. niyo babagsak Oo, dyan. kulang pa. 500. Ayun na lang. Huwag niyo babagsak dyan. Dito niyo bagsak. Tara. Get out of the way. I am the driver. I will drive. Eh, magdadrop po. Destination mark. Ito mo na. Nagkalaban dito. Si Victor yung hunted ah. Ito nandito na. Lalag pa. Uy. Lagging. The rooftop right side mo. Marking waypoint. Trip na na. Saan yung kalaban mo? Nasa rooftop men. Ghost. Ghosted na rin? Marking waypoint. Ayun na. Move on my waypoint. Enemy UAV overhead. Buy station. Oh, sa buy station. Third party yan. Sighted on target. Oh! Lakas naman.
Ay, si Kolokoy. Pangkay ko may pera. Ay, nakuha pala niya. Replay to ah. Mission remains standing. Gusto mo sa loob, pare. May gas. Padala mo yun, guys. Ito labas, ito loob. Hadlang. Ah, meron. GG. So. Gracias. Yung headshot. Nasa TV station sila. Move on my waypoint. Gas is moving in. New safe zone located. Yun, satchel. Moving on enemy. Pwede nating Huli ka. May nakapasok dun sa red ah. Move on my waypoint. May bumili din. Losing ground. Get back. You are mine. Enemy UAV overhead. May nakabili na naman to. Over here. Nakita ako. Down. nice.
Kaya ba natin sa buy station? O may tao? Tao dyan. May May gulager. nag-land na naman. Alam nila. Chopper. Ah, fuck. Ah, nakita ako. Nasa roof. In the AO. Pag silip, patay. Inabas ulo eh. Uy. Uy. You're one of 20 Ah. players At ang fish nung level 30, yeah, he's hacking. stronger next time. You can't even see me. Ah, Hacker ba? yeah, level 35. Ano. Mga... Fuck naman. Beep, beep. Manok, mga katangay, manok. Target practice while you can. We're deploying soon. Manok, nakapagtabak. Ay, busog na si Tangay Jack. Busog. Ito. Kuha po dahil. Wala dahil si. Mili na kami ng ano, kailangan gamitin namin. Ting dalahin doon pag uwi sa isla. Ito. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Mga auto ay man. Helas na. Marami yatang hacker na naman ha. Kaya pala hindi tayo nanalo eh. Eh ganun. Last game na, last game. Battle Royale. Saan tayo? Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Paborito mo? Avoid the gas. Yeah. Wala na. I'll take enemy dropping into the
the AO. Baby. Tapos may amo na dito. Nice. Eliminate all targets in the AO. May nag-drop doon sa police station. Bilisan niya. Ba't pa isa? Tatlo na. Bili mo na. Ano na sila? 3. Pangatlo na yan. Ano yan? O, Sa apat. likod kayo na. Sa likod kayo na. Ano. Target location. Load out. Pwede kayo mabaril. Tara. Wala pala silang baril. Magandang baril. Tara, sugurin na natin. Sugod. May Ayun, ammo isa. ba kayo? Pili kayong ammo? Enemy soldier Hindi. incoming. Ano isa? Nice. Sakto lang bala. Down isa. That's a kill. Down. Yung isa nasa taas. Make for target location. Oh, may ammo box ako. Tara. Nice. Boss, Tayo nyo na? wipe na ba? Someone go get that. Yeah, pero may pera yung mga yung babalik Pili ulit. tayong ammo. Oh, that was Meron ammo. dito. Isa. Ayun o. Marking waypoint coordinates. Ay, sayang. Nakatakas. Nakakonect. Oh, nakakotse na. Hostile vehicle spotted. Nalot nyo na yung building. Sasayang ng bala. Nalot nyo na yung building. Hostile vehicle Nalot nyo na spotted. yung mga Ay, building. yung kalaban, oo. Na yung mga building sa lugar natin. Hindi pa. Yeah, loot nyo muna para may armor tayo. Wala tayong armor. Action ka agad. Mhm. May plates dito. Go get that over. Wala ko ng plates. Go get adobo. Nagalaw na yung gas. Gas is moving. Move to the safe zone now. So, bossing. Pera. Pang buyback mamaya. Moving.
May naglalaban yata sa stadium. Uy, mayroong sniper. Saan ka na snipe? Dito sa orange. Nasa loob siya ng stadium. Oy, sorry pare. Ayos lang, ayos lang. Oy. Nadown ko dalawa. Nice. Coming back. May ano dito ah. Gamit sila. Patay niya na. Yeah. Patay niya. Balikan ko lang yung loadout ko. Sabi lang. Oy. Ito pare. Ah. Lost contact. Double collect that LMG. Nice. Eh. Very nice. Naka-ammo box pa ako. Moving on enemy. Over there. Move up. Marking waypoint coordinates. Yeah. Ito ba? Dami na. Ay! Enemy UAV overhead. Takas pa. May nag-recon doon, no? 253. Loadout drop headed your way. Tally hostile care package. Coordinates marked. Over here. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Waypoint marked. Marking waypoint. Marker ko. Moving. Wala akong Enemy ano. UAV overhead. Tagging a bounty contract. Nice shot. Oh, what? Ang galing yan. The wall? Ano yung sa likod, sa Shooting me likod. through the wall. Oh, ay. As shift ako sa wall. Oh, sa likod. Never mind. Engaging shooter. Wala. Kabila niya. Nasa taas ng buy station. Yan, stadium din. Yan. Good yata. Sige. Uy. Save ba yung loadout? Hindi. Meron pa rin sa stadium. Taas pa siya. Buy station. Engaging shooter. Takbo. Adisi. Ay. Southwest na siya. Ay. Lost contact. Lupit naman ito.
Si ano. Patay diretso. Pasok lang ako sa loob ng zone. Marking a supply run contract. Di pala yan. Disregard last. Ang barel. Vendor mark. Vendor mark. Ay, ang layo pala. Akala ko tatiming dyan eh. Malinis dito. Kalaban dyan. Kita ako dun. Yun, may baril din. 50 still remain. Plenty of targets. Ang inang yan. Natapong ko. Fighting fit. Moving on enemy. Enemy UAV target. over. Setting rally point. Anyone use this? You are mine. Enemy soldier incoming. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Indicating waypoint. Contract time expired. Stand down. Picking bounty contract. Bounty target identified. Slot the bomb. Gas is closing in.
overhead. Waypoint marked. Move on my waypoint. Marking waypoint coordinates. Enemy team is tracking your position. Huwag ito adobo. Bounty. May Nag-ano tao sa yata siya. building ko. May tao sa building ko. May tao sa building ko. Sige, sige. Di ba sila yan? Pero may tao sa building ko. Sa loob ng building ko. Bounty. Track time expired. We lost the target. Waypoint marked. Forget it. Tango removed. Bounty target has been marked. Zero. Meron pa? Contact. Gas is closing. Get to the new safe zone. Thanks. Bounty Nice, target down. nice, nice. Well done. Coordinates marked. Regard. Ayun, sa likod natin. Sa likod ng building. May tao pa yata. Masok. Tuto na. Located Pinakita. Tango. Uy. Dito ako dun. Gas is inbound. Tagging a bounty contract. Dami. Let's get to the safe zone. Bounty target has been marked. Kill him. Bounty target is Patay down. ka agad. Well done. May nabili. Tagging a bounty Bounty contract. contract. Have I got? Moving on enemy. Taas baba. Park nila. Objective is to eliminate the bounty target. May plates ka, Victor? Wala na. Yes, yeah. Lagay ko dito. Akyat ako. May tao na dito. You are mine. Ay, may nag-buyback sa baba. Ay, yung bounty. Ay, yung... Gas inbound. Safe zone relocated. We're good here. Tear gas out. Got a loadout drop inbound.
soldier incoming. There are 24 enemies still out there. Kill them all. Eh, Assaulting target. Uy. Coordinates marked. Losing ground. Uy. Atang, ano saan ba yun? dad. Ay, hindi. Sa lobby? Para. Hindi ko siya. Sa lobby. Ah. Oh, pera ka pala. Mabili. Damn. Where they at? Pero po. Nasa second floor. Second floor tsaka sa buy station. Here, balis lang ng bili eh. Meron sa ilalim mo pare. Ilalim mo second floor. Hostile. NFL. Nasa base, yung nasa buy station yan. 25 remaining. We lost that one, but we'll come. Okay? Game pa. Last ko Last na game mo yun. na ba yan? Last game ko na yun. Bukas na lang ulit. Ah, sige Idol, sige Idol. Sige. GG. Ooh.
Nawala si ano. Rios tayo. May invite ka ano? Sa event. Hello? Oh, wala. Wala. Okay, 3 years tayo. Pa rin. T-Mobile is upgrading homes across America with fast, reliable, high-speed home internet. Kapasok din. Today I'm gonna show you guys how to enable HDR10 on your video recording. But first you're gonna go to settings, check if you're in 16. Check your gear and weapons. Okay. Planes are making ready for deployment. 30. I'm ready to pilot that. Why? Look, top flying. Under hostile fire. Frames per second, not in 60 FPS. So select that. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. There you go.
Yun. Tagging by station. Battle Royale. Use those. I'll take. Alright, soldier. Mark a drop point. Avoid the gap. Get to the safe zone. Oh, that kaagad. Now let's wait for records. Tap ko na yung pera ko. Eliminate all targets in the That AO. cash is out. Friendly loadout drop on the way. Mag-load out din dito. Sighted on target. Pala dito. Some ammo. Someone get that ammo. Uy. Ay, sniper, sniper. Fire here. Yung plates ka rin ah. Wala nga plates ko dito. Ano niya pag nagpupush? Nagpupush na yun. Wala. Oo. Pupush sila. Nagpupush na? Oo. Nasa baba na sila. Oh. Ayun. Down na kayo isa. Down. Nice, nice, nice. Sige. Tingnan niyo pag i-rest niya. Punta na ako dyan. Bawasan na naman ako. Nakaabang agad. Ito, nakaabang ko. Ano na? Ay, tangke na Enemy drop down. We'll be back to finish the job. Pindot ko yung map. Lumabas na. Natakban lahat. Ang nabaril ako eh. Napindot ko yung M-Bam po siya. Sobrang kaba eh. M na. Nataranta. I-check ko lang kung ano, may sasali. Ay. Ons. Ay. And oh, double check if you have it enabled in here.
Bumalik yung aming boss. Meron na. May haming. Yun, nawala na. Ano ko nga muna. Okay na ulit. Grounded data kasi to. Yung pag nagagalaw yung wire. Oo. Pili na ng wireless. Oo nga eh. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. I'm ready to Hostile smile dropping that. into the area. Watch the skies. Bagsakan ko yung sarili ko. Enemy dropping into the AO. Kill. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Kailangan pili kayo. Gas is approaching your Ay, position. maglo-load Move to up. the safe zone. Pin nyo lang. Dito ulit. Right here, Favorite. I'll take it. All right, lads, let's get it done. Loadout drop headed your way. Tayo pang ammunition. Bala. Some ammo. Someone get that item. May ammunition box pa dito. Ako.
Easy. I'm on it. Ammunition box pa ako. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Anyone need body armor? Claymore established. Enemy UAV overhead. Gas is moving. Saan tayo? Array? Got a field upgrade. Di tayo. Tagging buy station. Enemy Explosive charge prime. Isa lang yata eh. Isa lang yata. Let's get to the safe zone. Sa loob siya. Nandiyan siya sa baba ah. Ay! Basag siya, basag. Basag. Uy! Patay mo muna, patay mo muna. Basag na rin yun, basag. Don't worry, you'll live. Ah, dyan na, dyan na. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Salang siya. Mag-isa lang na ano tayo dun? Ang tawag dun? Team wipe. Bet lang ako. Na-wipe out tayo dun ah. Maingay sila dito sa bahay. Ayos na yan pag nabili mo na yung may noise cancellation na headset mo. Try ko nga yung EM2. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly.
to the AR. Moving. Warm up done. Time to kick this off. Kayo naman. Pili naman kayo. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Wala. Saan tayo? Rearm and resupply. Let's go. Plate drop. Your primary objective is to kill them all. Kung saan layo. Hindi ako makapya. That cash is ours. Friendly loadout drop on the way. Ito pang ammunition. That cash is ours. Ito nga itong EM2. May loadout kayong EM2? Wala. Enemy UAV overhead. Book lang. Ha? Wala ka din? Pababa pa. Ako rin? Level up ko lang. Ay! Nakuha ko! Sorry! Utang inang yan. Ano? Pindot kasi ng pindot eh. Dito muna ako ah. Okay, sige. Kali, may 3K tayo pag ano. Pindot. Parang may tao dyan sa loob. Makakatayang plate ah. Papa nga yan. More armor right here. Ang plato. More armor right here. Light vehicle here. Ako dito. Gas moving in. More armor right here. Sorry. More armor right here.
Ito. Napindot ko na naman yung stun ko po. Ubus na yung stun ko. And Iyan naman ng tao. Contract uy, complete. tapos. Tayo. Marking Tara, target tara. location. Orange. Tapos na ba doon? Belay that. At ano naman? Wala ba nag-drop din kanina? Dito tayo eh. Indicating waypoint. Nalilito lang ako. I mean, dahil nag-drop sa orange pero Meron ba? Okay, ito. hindi ko sure. Meron eh. Patayin natin. Bigyan na. Maaari makapapatay na. Ha? Oh, meron. Enemy vehicle. Ilan yan? Mag-isa lang. Okay. Wala. Uy! Meron sa kanan. Hill base. Strike incoming. Take cover. Kaya nandiyan na. Guys, nagtuloy ako. May malapit na tayo. Nasa pinanggalingan natin. Tagging AC. Andiyan na, tago muna. Wala ako. Sige. Sibat. Sibat muna kayo. Planted ka. Kayo muna. Here if you need equipment. Tally has the Xander care here if you package. need equipment. Uy, nangyari. Thank you. Load out tayo. Ilan yun? Bayin ko lang siya, no? Andito na sila. Wala na akong bitawan. Saan? Ubers. Oo nga pala, no?
Assault rifle Bawal kayo mark. talaga nagpunta pa dito eh. Wala. Nandito na. The enemy lost track of you. You're safe. You've got gas moving Trophy in. system is live. Taas na. Kita mo ba sila? Wala na eh. Let's get to the Aba, safe zone. ano? Ano wala? Natapos na yung contract mo. Ay, meron sila dito. Nandito sila. Ako nagawa sila. Ah, dito sila. Dalawa. Magkabila eh. Nice. Down yun. Meron pa sa kaliwa ah. Isa lang yan. Play top ka mo. Nice. Patay na yata siya, di ba? Pa, hindi pa meron pa isa. Hindi, na-down ni, na-down ni Lemur yata. Wala na. Pa naman team wipe, baka meron pa nga. Na-down lang yung isa eh. Kasi, ayun. Yun, may sa taas. Ayun, nasa taas. Nasa taas. Umabol. Finish the mission. Nasa taas. Nasa taas. Kaya ako, natarantes. Ano na napindot ko eh. Hindi na gumalaw eh. Oo. Ako rin minsan, pag ganun eh. Wala. Tinano niya. Sinacrifice niya yung dalawang kasama niya. Sana hindi pa looted dito. Still remain. Plenty of targets. Kaya ata eh. Hindi pa. O sinarado lang yung pinto. Pagkatapos. Di pa nga. Yata. Wala pa. Unti-unti bigayan ah. Parang sweldo ko lang to ah. Pakonti-konti bigay eh. Wala, parang isang taong sahod ko na yan ah. Support. Parang employer ah. Safe zone relocated. Yan na ata yung sahod ko ng buong taon. Uy! Support. Yun oh. Ay! Di pa umabot sa loob. Took that one, but we'll be back to finish the job. Arms mobile. Tingnan ko lang may sasali. Sasali. Wala Sila. palang ano, no? Regular quad. Wala. Temporary lang yata ito eh. Walang gulag. Kaya nga. Action ka agad eh.
Ini pa rin. Is Viviro produced with slave labor? When Yara becomes deployment. Now's a good time to warm up. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Gather here if you need equipment. Buy station, mark up. Dulo. Safe yan, safe. Yan kayo raw. Ano kayo? Ay, meron. Be advised, enemy team is tracking your location. Your primary objective is to kill them all. Well done. Ano tayo dito? Panlot, may one. Ito dito. Hindi one kami. Ang lang, di marunong mag-drive to. May ban station nata dito. Wala na. Red pala ako. Pinadala ko dito. Walang buy station? Wala. Wala naman yung nandito. Lapit. Vendor here.
Rearm and resupply. Meron doon sa taas, sa pinanggalingan ko. Vendor here. Rearm and resupply. Tara. Dito, Tagging buys, tagging buy Ano station. yun? Sa... Cancel that. Cancel that. Go in here. Din tayo? Tara, tara. Sakay tayo. Hindi, may kalaban sa team. Sa likod na lang siguro tayo. Enemy here. I'll drive. Ay, sorry. Agreed. Di ako makatalon. Eh. Meron ko masyado yung shot. Ang taasan lang yan mas sa likod o sa side pwede rin. Gas is inbound. Ay, doon pala. Saving the enemy track. Good work. Meron ba? Yun. Enemy dropping into the AO. Friendly loadout drop on the way. All friendlies are in the safe zone. Susan eh. Oo. Oy, Pucha. Andyan na pala. oo nga yan. Nandiyan ka agad. Timot tayo dun ah. Andun na pala yun. Kala ko malayo pa. Andun na kagad eh. Nasa tabi. Nasa tabi. Hindi ko rin alam yun eh. Oh, may ano dito. Scavenge contract. Spotter the vehicle. May drop ko pa naman lahat ng pera ko. Scavenge contract mark. Pili ka na lang dyan. Yung saan mo gusto. Meron din dun. Contract mark. Itong bigat ton. Ano pa? Coding yan na rin pa. Tatawid open. O kaya sabay. Tagging aid station. Tagging aid station. Cancel that. Open pa talaga, no?
Open na open. Wala naman na siguro dyan. Nako, thank you. Thank you. Load up. 7 lang malakas. Ilang loadout yan? Isa lang. Puta, may bumabaril pa agad. Sina natin yung ano. Natin yung scav. Supply box is found. Solid work. Enemy UAV overhead. You've got gas moving in. All friendlies are in the safe zone. Yung katong Tagging bounty. a bounty contract. Hindi dito lang. Buy station. Ako na sa ano. Wala akong plates. Naka-sniper pa. Galing po. Naka-sniper. Naka-sniper yan. May plates pa kayo? Meron dito. Ako, meron dalawa kanina. Ito, satchel. Uy, Body armor here. sakto. Sumusugod yata. Dito. Marking target location. Nandyan na? Hindi, iba to. Ah, third party. Tara, takbo tayo, Lods. Enemy UAV overhead. Pera man naman tayo. Sila. Got move. Ayun. Oh, sasakyan. Sighted on target. Ago. Bounty target is down. Well done. Ilang kalaban. Punta buy station yan. Tago. Enemy vehicle. Hindi. Tumakbo. Moving over here. Umikot. Tingin ko lang siya na. Moving over here. Ay, nakabalik na ka pala eh. Oo. Sakit na tayo. Hintayin na lang natin yung circle. Tayo tatambay. Sa airport. Ako, jailbreak pa ang pucha. Enemy Swerte. UAV overhead. Swerte na mga kalaban.
Pasok tayo dito. Oh, may isa dyan. Palang pasokan dito. Punta kaming airport ha. Combatants are redeploying to the AO. Ay, tambay muna. Enemy UAV overhead. Gas is closing. Daming Get to the babagsakan new dyan. safe zone. Trophy system is live. Uy, Watch out. Oh, dito na sila. Dito tatlo. Hinabol bumuhat tayo. tayo ah. Alam nila. Nag-UAV ba sila? Mga nag-jailbreak. Mayroon ka agad. Kasi naka-ano sila, naka-ghost, sorry. Saan tayo? Naka-loadout sila. Ah, There are 50 still active. Good hunting. tayo ay. Dito Tagging na a tayo. bounty contract. Tagging a bounty. Cancel that. Saan kayo? Nakababa na kayo? Dito. Losing ground. Oh. Meron? May nakaabang. Oh. Target is up. Let's get it done. Ay, meron. We're in the safe zone. Ilang yung bala. Ito. Bala mo. Ayan. Ayan. Nice. Nice, kabila pala. Thank you. Ang gawin natin dito. Tambay. Walang buy station. Ay, may best station pala eh. Bigyan mo ako ng pera. Tingin ko si ano. Hindi ko makakit. Enemy UAV overhead. Dito lang, tambay lang. May pumatay sa kanya kanina eh. Dito eh. Dito sa area na to eh. Throwing frag. Oh, sige yan. Ako nagtapon lang ako ng ano. May nakita kang kalabang kanina ano, Lemur. Sa may ano. Pero siya lang nga yun. Yung pagbaba Baka mo. tumakbo na rin. Ay, wala na rin. Oo. Takot na rin siguro. Baka tumakbo na rin. Pakain kanina eh. Dito. Soldier incoming. Ang ina, burst shot pala yung baril na yun. Putya. Kampo. Patay sa ano. Uy. We'll be back to the job. Camper, ikaw.
Check ko lang. Latag pa yun ng ano. Yung baril ko, ano eh. Danom? Ano ba yun? Ay, hindi ba tropa mo yan si Danom? Ay, oo. Saglit. Lalaro eh. Try, ay ano. Try mo kung gusto niya. Yun oh. Hoy. Danom. Lodi. Danom tayo, Danom. Pabuhat. Kami magpapabuhat sa'yo, idol. Pabuhat. Oh, mic na sa. Check my check. Check my check. Oh, mic na, oh, mic na. Ah, okay. Oh. Ako lang ah. Chop, chop, chop. Ay, apo. Shots. Yun. Yun. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Ay, Dropping into the area. Watch the skies. Gago yun ah.
Ilalogs. Pili kayo. Pili kayo. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Tagging by station. Ito na. Camping. Ay, doon na lang siya, ano? Ay, sige. Na-late. Ay, na-late kasi. Na-late kasi ako nag-ping. Dropping. Your primary objective is to kill them all. Wala na sigurong kalaban dito. Ang layo eh. Loadout drop headed your way. Ang ng 500. Ay. 1,000. That cash is ours. Wala na. Ayun, 1-3. Parang ni Jano. Paumahin. Here's some ammo. Someone get that item. Amo. The loadout dito load. Ano? Pag nauhaw eh, tawagin lang natin si Dan. Ganun. Uy! Tagging your family contract. Konti tayo. Bounty. Someone get Papatay that sa... item. Nagkayaan, ano? Sino gagawa sa... Kunin mo na, Lods. Bounty target is marked. Oh! Yan na kaagad. Gago yan ah. Siya yung bounty eh, sakto eh. Tumaan siya. Di ba pupunta siya dapat sa ano? Sa building? Sa taas sana siya eh. Oo. Eh, nag-bounty. Kinuha namin yung bounty. Siya na markahan. Sabi niya pagka maalas naman. Kakabalikan tayo nun. Isa lang yun. Pasak tayo ng konti sa loob. Gas is moving. Bilis yung gas mamaya. Got a vehicle. First wave. Clear. Over there. Let's go. Oop, nasa taas, nasa taas. Train station. Moving. Oo, taas ng pining ko. Let's get Nasa to the roof. safe zone. Oo. Yung pining ko na building.
Parang isa lang, ghosted kaya yung ano, kasama niya. Akyatin natin. Hindi na. Ayun, bumaba. Stun grenade. Pumasok sa ano. Pumasok sa loob. Dito. Stun agad. Ay. Napatay niyo? Stun. Sa likod. Pangina mo. Nadali. Okay. Dati gamji kom, di paltog mo. Sige. Be advised, enemy team is tracking your Ayan. location. Anyone need body armor? Super Assault melody ko. rifle, cancel that. Super lang. Ay, sa bali ka. Kalaban siguro. Babalik yun. Kuha niyo na yung gamit. Enemy soldier incoming. Yan, babalik na. Oh. Hindi, bounty mo. Oo. Taas. Ay, Opo, siyan dito na sa akin. Hide number on you, mate. Kita ko. Wala na. Wipe out. Team wipe. Dali tayo sa gas ah. Bounty pa kasi ako. Oh, makakatalong ka pa oh. Makakatalong ka pa. Mamamatay din yun eh, yung pumatay sa akin. Oh. Ganun. Ay, may magbubuhat talaga. Hindi pa loaded yan. Loaded na. Looted na. Bloated na. Got a vendor here if you need supplies.
I-snipe sa bundok. Oh, may tao sa train ah. O yun eh. May sasakyan. Bumaba na. Bumaba. May pera dun sa loob. Yan yung ginamit nila. Side. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Last two games ako. Oo. Bigat na naman. Sana ako ang... Grabe naman. Last one, Mom. 10. 11. Last one. Good job. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. At Warm up done. Time to kick this off. Okay. let's do this. Ganon. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Enemy dropping into the AO. Walang kasabay. Ay, sumusunod ba? Wala. Target here. Meron isa.
Kala ko na. Di tayo ammunition. Slow down. That cash is ours. Friendly UAV overhead. Oh, wala. Stop. May ammunition. Sige. Ano. Eh. Kulang pa. 200. 200. Pahingi ako 200 danum. Pahingi ako 200 lots. Bili tayo ammunition. May headset siya? Rinig kaya tayo? Oh, wala. Ay, meron yan. Tayo naririnig. Kompleto na. Hindi pa. Enemy UAV overhead. Let's make Wala. some cash here. Yun. To. Ammunition lang. Sige, ikaw na bumili. Ano? Ay. Pang bala kasi. Dito ammunition. Sige. Yun. Thank you. Someone get that item. Oh, bili yan. Affirmative. Ako plates Pili kayong plates. Gusto nyo? Isa. That cash is Pili ako ours. set ko eh. Put tayo. No plate. Enemy UAV overhead. Puto na. Put natin tong ano. Saan tayo? Fort? That's a hard copy. Saan tayo? Nasa... Saan nyo gusto? Fort o... Yeah, fort na tayo. Saan nyo gustong manalo? Sa fort o sa... Bigyan na. Farmland. Ay, UAV pa kayo? Wala. Put ko lang tong green. Itong orange. Got movement. Ay, may tao? Hostile dropping into the Ay, area. nagda-drop. Watch the skies. Tama dito. Uy, meron. Pakaw tayo. Pakaw. Ay, dead silence dito. Got a field upgrade. Wala mo plates, Danum. Ito. Anyone need body armor? Oh, plates. Oh, plates. Plate. Go in here. Ano yan? Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Ako, nag-UAV. Ignore that.
Go in here. Sa likod meron. Dito? That's a hard copy. Blue ping. Hinatak. Enemy dropping into the AO. Nagda-drop. Target here. King. Dapat. Oh! Third party. Yan. Sa kabila, meron. Uy, sa baba. Nasa baba sila. Sa harapan. Sa may ano. Mga trailer. Mga container pala. Lumabas kasi ako. Contact. Sumusugod na ba? Contact. Meron bagong drop. Hostiles in the area. Talaga na. Hostiles in the area. Taking fire! Uy. Uy. Tao sabay, no? Kanina mayroon yung binabaril mo. Parang baka check mo. Mag-isa lang naman yata yun eh. Siguro yun yun. Saan banda? Diyan sa mga container. Sa may bay. Kapalit. Tagging aid station. Back up mo siya ano. Loads. Tanong muna. Kahit sino. We're in the safe zone. Takbo na nga yung isa. Ano ba sa taas yung gamit mo? Saan ba to? Na-DC. DC ni Danom? DC siguro. Time out. Na-DC na wala eh. Hindi na-kick out yata. Naban yata dahil sa... Hindi siya gumagalaw yata eh. Oo. Hindi ko alam kung time out nakalagay eh. Hanap tayo ng ano. Pera. Yan o, check mo sa gas station. Acknowledge waypoint cohorts. Bukas-bukas na rin. Sa taas kaya. Bukas na rin. Ubus.
Okay, play nyo lang. Tawid na kaya tayo. Tago-tago lang kayo. Tawid na tayo. Tawid na tayo. Yun, may nag-drop din. Kaso yung gitna eh, nasa inyo na eh. Hindi na eh, wag na kayong pumunta dyan. Kasi babalik din kayo dyan sa fort mamaya. Play nyo lang. Ito. Moving. Disregard last. Diyan yung king. Wala na. 1, 2, 3, 4 lang pala yun. Kulang pa. Wala. Throwing stun! Ay! Walang hiya yan. Ta, walk eh. Yan tayo, oh. Nasusunod. Ito, oh. Doon sa pinanggalingan natin. Vandal here if you need equipment. Disregard last. Tara. Oh. There are 50 still active. Good hunting. Parang dami pa din. Wala na mo. 1, 3. We're in safe zone. Watch for enemy. Sayang. Load out pa. Oh, hunted. Target here. I see one. Sa open ba? Ay, layo. Dito na. I see one. Ayun, oh. Bumaba. Ayun, oh. Umatis.
Camper. Baka mag number 1 pa kayo dyan. Mag number 1 sa tago. Yun. Meron dito. Cash here. Nagambay. Pwede na, Lods. Ah? Ay, sige. Kompleto na ba? Oo, hinilog ko yung pera. Ah, kompleto na, boss. Inulog na yung pera. Yan. Balik lang ako doon. Catch game. Meron bang mga tira-tira dyan sa inyo? Wala eh. Ano sasakyan? Tara na, pasok tayo dun sa ano. Pinanggalingan natin. Ay, bibili ba yan? Bumaba yung... Gas is closing in. Baka gustong bumili. Yung pwesto natin kanina. Wala bang tao doon? Sa pwesto natin, wala. Kanina ko pa. Tara. Mauna na ako doon. Ah, sige. Ikaw muna. Wala akong baril. Ah, nandyan na. Bumaba. Pabarila yan. Saan ba ako namatay? Sa taas, di ba? Nandun ba yung mga baril ko siguro? Kunin ko lang yung baril ko. Eh, wala na. Wala. Ito to, athletes. More armor right here. Okay. Got gas moving in. Eh, ano dito? Tagging a Dito bounty ba? contract. Tally hostile care pack. Enemy UAV overhead. All friendlies are in the safe zone. Daanan natin yung bounty mamaya. Bagana pa. Spotted a vehicle. Camper nga, di naman tayo pagod, di ba? Sana all. Hey, Deberaj, good morning. Gising na. Camp tayo, Deberaj, camp. Enemy UAV overhead. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Di tayo. Stand by for Daanan natin to. Tapos daanan natin yung loadout. Unti-untiin natin. Friendly loadout drop on the Dalawa way. na. Only 25 left. Keep up the good work. Dito ako bababa. tagging a bounty contract. Sa taas ba yan? Bounty. Sana yata. Nagagana?
Shout out daw, Pixie, sabi ni The Barrage. Daily flight. Ising na. Get to the safe zone. Kaya sila pag naka-loadout na ako. Tally hostile care package. Loadout. Loadout ka na. Sa bay may tao. Kaliwa. Sige, sige. Fight movement. Sa kanila tong isa eh. Enemy UAV overhead. Gas is moving in. Parang dito. Safe zone located. No. Enemy UAV overhead. Pasok tayo dito. Sa loob. Dito ako sa loob. Sige, sige, sige. May plates ka? May plates. Extra ako dito. $40 meters dito. Indicating waypoint. Sighted on target. Kita ko yung ulo. Kita ko yung ulo eh. Sa window. Losing ground. Get to the safe zone. Meron pa rin dun sa orange kanina. May nag-drop doon oh. Sa bubong. Nine targets remain standing. Sort them out. Gas is inbound. Marking new safe zone. Baka meron pa dito ah. Marking target location. Losing ground. Get to the safe zone. Minatak ko. Merong magkakain. Kaharap mo. Nalikuran na ako. Nalikuran na. Ikan, last game. Likod. Sayang oh, nag number 3 pa oh. Open yung pwesto ko dapat dun eh. Napatay ako ng yung pumatay kay 7th. Sa likod. Meron pa nang galing sa likod. Oo. Yung hindi ko napatay.
yourself a proper warm-up. We'll be deployed. Ay, quads pala yung kalaban niya, no? Kalaban natin. Ha? Quads pala yun eh, no? Oo. Ay, taka lang. Ay, i-back ko. Butrakong ka. Maiwanan yung isa. Yung random. Try nga natin si ano. Last game. Last game and again invite pa yun. Hindi na ko. Sayang yun ano. Apat pala yung kalaban natin. 4 versus 3 oh. Partida. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Hostiles dropping down. Watch the skies. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Okay. Kaya naman pumili. O mas swerte. Oh. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Yan tayo mga lads. Pili kayo. Ano? Wala ko. Dito na. Ha? Dito? Saan ba? Dito? Dito na. Saan ba? Dito? Dito na. Ah, yan na.
Right here, I'll take it. South, sorry. Walang nag-drop eh. Alright, lads, let's get it done. Friendly loadout drop on the way. Enemy UAV overhead. Ay, ammunition. Oh, pambili ng ammunition. Buy station. So, ammunition. Does anyone need this? Enemy UAV overhead. Plates. Plates eh. Extra pa. 1.5. Oh, Nasa na nag-push na sila. Kaya nag-UAV. Paras tayo. Ay, kailangan plates. Enemy UAV wala overhead. din akong plates eh. Chopper tayo, Lods. Chopper. Sige, sige. Helo mark. Ay! Ina. Ta. Saan ka? Dito sa kabila, sa pader. Enemy UAV overhead. Dali kami. Dito, Lods. Dito. Acknowledge waypoint coordinates. Saan banda? Ay, sige. Ano ka na? Mag-chopper ka na. Diretso ka na sa chopper. Huwag mo na akong, ano. We lost that one, but we'll come back strong. Nag-stun ako eh. Isang last game pa. Masyado mabilis. Masyadong mabilis yun. Dalit. Pero solo lang siya nag-push. Solo mo ba? Yung kanina, yung nasa, ano na dalawa na sila. Tapos, nung di ko lang kung sino nag-push dun sa ano. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AR. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Yun, kahit na mamili, wala talaga.
Lalo. May aray. Aray ko po. I'll take. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile foot patrol. Sumasabayan po. Ang dami nila. Kill them all. Kakuha ka agad ng baril lang po dyan. Shit, may tao din dito. May baril na sila. Ano lang tayo. Tagging by station. Stand by for coordinates. May bumagsak din ba dyan? Wala dito. Ano sa neighborhood meron? Oh, meron dyan sa may array. Meron. Pwede pa loadout yan. Ay, wala. Oh, pwede na loadout. Pwede na. Pera. Drop pa dito. Cash here. Take what you need. That cash is ours. Yung pera. Ito. Pera niya, no? Ay, hindi ko nakuha. Nakuha ka na. Sige. Doon na. Tapan mo na lang. Ay. Oo. Ay, wala pang loadout. Wala pa loadout. Friendly loadout drop on the way. Friendly UAV overhead. Claymore established. Hey, I'm moving this way. Claymore established. Push yata. Ay, hindi. Wala. AT mine armed. Ito kailangan. Okay pa naman ako sa ammunition. Okay pa ako. Gas is inbound. Okay pa. AT mine armed. Enemy UAV overhead. Cash here. Take what you Ilang need. pa? Ito. Ito pa. Okay na. Cash here. Take what you need. Anong bibiling ko? Kulang kayo? Asian? Ito. Ano pa bibilin niya? UAV na lang siguro. O, bili ako UAV. Ano na lang? Reserve na lang natin para bumalik tayo. Pera, oh.
Saan sila? Sa baba. Papuntang tayo. Buying. Stage sila? Got movement. Dali ako. Meron din sa ano eh, sa southwest eh. Safe ako dito. Over. Easy, you know I got your back. Trophy system is live. I'm taking fire Paano? here. Paano nangyari yun? Keep moving. Saan sila? Diyan na sa likod mo ah. Cheater ba yun? Parang cheater nga eh. Sasabihin ko sa ano, cheater eh. Di man lang. Ang baril. Sige, lipat na. Got movement. Down. Ilan yan, Lods? Akong baril. Kuha lang ako. Wow! Ano tayo isa? Got movement. Got movement. Plating. Naka sa loob. I see one. Grabe naman. Ay! Di hacker tong isa. Parang yung isa kanina eh. Yung pumatay sa atin dun sa second floor. Dito may sasakyan. Siwat ka na lang. People's rally point. Oo, paping ng buying station. I'll drive. Uy. Dito ka dadaan, Lods. Dito. May butas. Ayan. Hindi ko talaga alam mag-drive ng ganyan. Saan yung buying station dito? Tagging aid Sa kaliwa kaliwa. Yo. Ay, sa wall, sa wall. Ayun. Nalampasan mo. Ayan. na? Ayun. Pixie muna. Pixie. Sure. Pauwi na. Sinong nasa taas, oh. Load up na. Oy, may tao dito. Wag na dito, wag na. Sinabol ako. Ito pa rin yan. Iba na yata. Dalawa sila. Dalawa. Spotted a vehicle. Anyone need this? Yung isa cheater doon, yung nasa TV station. Kami pa rin cheater ah. Mga
code yung mga yun. Meron. Yeah, bukas ulit. Thank you. GG. Maganda ulit. GG, GG. G. Bye-bye. Bye-bye. Okay, boss. Boss. Tap now for your favorite 80s hits. Listen now on Spotify. With all that data from cricket, nothing can stop Steve from